Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:02. Iningaw. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:03, sa liwat mayong hapon, Bacolod. Negros Anon, mga taga Negros Occidental, mga taga Negros Oriental, way ko nagakalipat sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Masbate, part sa Palawan, sa Kutob, Malambutan, sa aton sininga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Sa liwat inyo para tuntunan, Action Report Afternoon Edition, Saturday Edition. Petsa 28. Oy, 27 dias na lang ho ang nabilin. Pasko na. 34 dias pa ang hawil-hawil. Goodbye na sa 2020. Tama na. Sobra na. Palitan na sa 2021. Nagahingapos na ang tuig, pero kadamo pagyapon sa mga insidente nga nagakatabo sa palibot-libot sa katon sinipungsod sa Pilipinas. Ara gihapon ang pamahog sang COVID-19. Kinanglanon gid ang pagsoksok sang face shield kag sang face mask. Dala ang social distancing para nga malikaw kita nga matapikan kag malatnan sang tao nga may COVID-19. Pero sa Cebu to ho, si Presidential Spokesman Harry Roque, itong okasyon niya nga pinanipo niyang tao kag magpamulong-pulong. Sila niya, okay lang na. Bisan nagatinoparay ka mo, basta nagasok-sok lang face mask. Ay, kanami turn.
amo ning daw magkala balik kag magkala sungi ng gobyerno kampanya kontra sa COVID-19 pero si Secretary Harry Roque daw kapawala ng saya ang iyaya kag gusto niya lang matuman ay kanami turn kabay pa malatan ka COVID nagadidikit-dikit ang tao siya okay lang yan no problem bisan why social distancing importante ka face mask ay kanami turn kamo na sila sa aton gobyerno hindi kita mangin kalpante although nga ti do may ara na kada sigurado na ang vaccine para sa COVID-19 pero dason pa katuig amo na ba ni siling ni Presidente Rodrigo Duterte hindi lang ta magsalig nga may vaccine na kaysa sunod pa na yung katuig importante di tayo papatay ini katuig nan amo na da ang luyag gid nga itanom sa pinsar sa aton pumuluyong Pilipinhon sa aton presidente hindi kita magsalig kay damo na nagbulusong sa sobra nga pasalig Tiyambot na nung kapalaran sang bakulod sa dason simana ayhan aprobahan sang National Interagency Task Force ang pangabay ni Mayor Bing Lunardia nga halin sa General Community Quarantine ipaidalom ang bakulod sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ ina ang aton bantayan sa masunod nga simana ang tanan ti gigil na gigil nga magbalik sa normal ang ginigios-gios ang tao sa pag-abot sa bulan sa Disyembre kay ti indi gid man mapunggan kag indi gid man malikawan apisar nga may ara gyapon pamahog sa COVID-19 pero ang tao kulang tawon mo to kalpante maglibot-libot sa mga dalagko nga mga malls mga basar di sa bakulod daw wala lang COVID-19 makitaan ta naman ang mga nagkalain-lain nga mga Christmas decors nga gina-display sa mga malls nga ginabaligya dakon kaysa magtulo kalawig na malipat ka nga may COVID-19 para mo na siling ko kita mo sila sa gobyerno ang mga kulo Christmas party kung pwede ipaiway anay mga social gatherings ang ginatawag nga family reunion at di nagkakatabo gid man sa bulan sa Disyembre most likely mo yung mga family reunion ang mga ginatawag nga alumni kung kaysa sa mga eskwelahan kakatabo pa na kung isa sa bulan sa Disyembre sila sa aton gobyerno kung pwede lang ipaiway ta ang Christmas party sa gobyerno ti matik na why Christmas party in fact i-monitor sa Department of Health ang mga nagalagaw, nagalapta, nagaviral sa social media kung may matabo gidman nga ginatawag Christmas party ipausisa inasang Department of Health oy nugay ka mo pulo po sa social media ha kung pinamilya siguro makonsiderar mo lang na basta importante sa sunod compound na sang balay mo hindi ka lang magwaas dalan sa tuod lang ti ang halos tanan ka pangamuyo gid mo nga hopefully ining December ma-MGCQ na lang ang bakulod para nga bisan paano makagiho-giho man
Amo na siling ni Vice Mayor Elsil Pamilyaran, ang tanan gusto gid. Pero sila isang Vice Mayor, ara sa aton tanan nakadepende kung mapaidalom kita sa MGCQ sa masunod nga tuig. Or, basi sa bulan sang Disyembre. Amo nang importante kuha lang gyapon na. Sunod doon talang ang mga ginatawag nga health protocol. Sila ni paring Roger Montalvo. Ano na pre, pati sa Bado dalasa. Pisa na kumpare mo. Pati sa Bado dalasa. Sige. Updan kita sa katong sining nga mga patrol unit reporters. Asay na karon fielded na sa tag sa ka mga areas of assignment sa pagdulong sa pinakaulihi mga balita. Mga balita lokal nga inyo mabasahan sa pantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpakalagad sa action report afternoon edition Sabado nga presentation. Dan kita sa kato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert, Sir El Ray Tutilios. Dito sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Ang aton News Center, builog nato ng Puwersa ni Action Dale Salazar. Ang aton nga Patrol 2, ang aton Crosswind Patrol ginaman ni Action John Diaz. Back to back, pang Sabado na. Aksyon ninyo, bugina. Nano mga balita nga bantayan nyo dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Balita sa New Government Center, pila ka mga sektor sa syudad sang Bacolod nanging benepisyaryo sang libre nga face shield sono kay City Administrator M. Ang. Ang balita sa Kapitolyo Provincial, Temporalyo Dalaw ni Action John Diaz. Sobra 1,500 ka mga migratory sugar workers gikan sa isla sang Panay. Ginalauman nga mag-abot sa probinsya sang Negros Occidental sa masunod nga bulan, Disyembre na. Mga balita sa Nationality Pilipinas, may 1,893 ka mga bagoong COVID-19 cases subong adlaw. Vaccine SAR Galvez nagpasiguro nga ipaidalom pa sa instrikto nga clinical trial ang AstraZeneca vaccine antes osaron sang Pilipinas. Department of Health ginatun-an ang report nga posible makatuga sang pagkabaog sa mga lalaki ang COVID-19. Uy, tuod ka? Kung may COVID-19 ka, may posibilidad nga hindi ka makapabata? Manginbaog ka? Justa. Kung may COVID-19 ka gani, ang pagtuon, sarang ka ma-stroke mo. Ini posible, mabaog ka kung may COVID-19 ka. Diyos sa jata na ni. DSWD nagpandam nga wala sila nagapatigayon sang online raffle. Ilabo sa mong galapta nga may online raffle kung ang kwan mo. Ang DSWD, sino man niyang aktor nga nagpulo palapta ni siniman? Mo nang importante da. Ay, oo. Mayong hapon dira kay
Manong Mamerto Torre. Kagay Manang Araceli Torre. Kapamati na magsawa subong sa ato, no? No problem nang importante ang uti ko to simo tumana lang. Kabay lang nga wala sang sabid-sabid. Ayos, ayos! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Check tayo nga ito sa ni Patrol to. Ang ito sa ni Akosyon Patrol, kalibot-libot si Jan kag si Ninyo. Ang mga gutok yapo nga daranon sa Bacolod. Kanami sa butlak sa adlaw, no? Kanami sa chimpo subong. Kanaya-naya. Wala sang masiling naton weather disturbance subong adlaw Sabado. Yari si Action Jan Diaz. Observation report sa patrol traffic sitwasyon sa Bacolod. Jan, may hapon. May nga production, Eric, may nga pon sa tutanan nga mga ka-aksyon, lawig pa, no? Lawig pa kag magabi. Lawi pa maggabi kag lawi pa mag korpyo Lawig pa mag-curfew. Birahin nyo kay samtang wala ka curfew, no? Tanan nga managahalambiyong, sige hapon, makita naton ang aton nga mga dalanon, kalabanan, di dari aksyon, mga motorsiklo, bla? Single nga motor, amo gini makita naton dari labi na sa bahin sang Lopez Haina. Sa may barangay 27 na diguro, aperte nga lang doon sa matao, di ba? Ay, may ano daw? 27, importante, may face mask lang, kaya naga-social distancing, no? Oo. Bala na maginuwa sa inyo longga, sigihan nyo lang, no? Importante, gilagaw lang kamo nga safety, safe man ang tanan, ha? Yes. Damo direksyon na rin bukas ka mga balagyaan, ang mga furnitures, di ba? Kaya mo ginadagsa, basta na weekend, may tiyempo, ginapamilya nyo, pwede kita kalagagaw din, no? Pero ito rin nga po, makabig lamang din realize to moderate ang traffic situation, makaakso na maid sinidri, kay ang areas ng Gonzaga, Lopez Haina, basta gani magkarikana ang traffic situation, at least balaya nagapunction, kung nagagana sa gyapo ng ila traffic lights. Kahit may mga cases good man nga kung kaisa, basta gani mablubugat ang trapiko, ginapatay na di ka traffic enforcer, kag sila nagtando ko nagapato nga. Pero kung mo sining mga sitwasyon, kinagtabla, wala traffic enforcer sa tunga, kaya may traffic lights man. Yes. Pero ang traffic enforcer, nagatulutindog sa gilid. Duwa kabilog na-assign rin sa Migun sa Galupisay na, ginalagtaw lang nila kung base dahil hindi na makagwantaw kung na pwede pa man. At least, ang traffic lights gagana gyapon, no? Approaching kami makaksyon diri sa Tubang sa Bacolod South Service Terminal. So nga po, basta weekend gani, kumpara mo sa una, aksyon rin ka subong lain. Mas ligwa ko pagpatak sa Sabado, compared kagang Domingo. Usually kita Biyernes ang hapon, o kung Sabado sang aga, so nga po, makita natin diri Bacolod South Service Terminal, medyo maligwa pa ang sitwasyon diri makaksyon. Ilabi na kung ang kanamuon sa mga pasahero ang aton pagamalan. Ang traffic diri, hindi mo ginamon sila kagutok, maka-iisipon na ang mga salakyan nga naglabay, siniman nga hapon, mga kaaksyon. Okay. Pero kung natin gigatuan, kay napaglabay naton sa Dalan Araneta, papanaog kita sa may flyover, masaksihan, kaya makitaan ang sitwasyon grabe sa bahin sang Dalan Lizares Araneta, siniman nga po na moderate to heavy ang traffic situation mga kaaksyon na grabe kay tikalabanan nga mga pribado nga salakyan, galagid man nagalabay. Compared mo, diri sa area sang Lacson, nga ang norte nga bahin sang syudad naman, amuning ang version sang Araneta, diri nga sa South Portion mga kaaksyon. Okay. Dira from Ramos, paglabay namon, padulong kami Buri Road, sini nga po, kasama kay weekend, dati hindi ginamo sinatantog, katuman kabugat, ang trapiko mga kaaksyon sa uman nga lugar. Moderate to heavy ginamang ang traffic situation ng maayo diri kay Titayo yun. Ang biyahe sa mga motorista, wala man nagapunsok o kung nagaontat abi, diretso mga kaaksyon. Diri man sa bahin sang Lacson Extension, panumdom sa Gyapon, sa ito mga motorista, kami arakisa nagkakatalang, aram lang bago naman kabalik sa Bacolod, panumdom gali ang Lacson Extension sa Gyapon, hindi pa passable o hindi pa maagyan sa mga salakyan, tugod under curing period pa, o wala pa nabuksan sa publiko, inangging construct kung kayo nga taytay sa Lacson Extension, panapos may barangay Alihis, kaya kinapat diri ka mo malabay sa may bangga sang Magsaysay, Araneta mga kaaksyon. Dala ka mo sa Magsaysay Araneta, pa north o pa south direction na palapos na balik dito naman sa Dalan Araneta mga kaaksyon. Ang patrol, live kita nag-report sa nga pondri mismo sa may Libertad Public Market.
kita Oo. natin rin ang traffic situation sa nga po, light to moderate kinamang mga ka-aksyon na Okay. sa palibot sa limited public market. Sinumbalik man, ho? Ang mga salakyan, galing kay privado nga salakyan, pamakalabi sa mga kinanglanon nila, Oo. nagka-plastar rin ang mga rigya, isda, nagsinumbalik Di pa pa-plaster nila o kung man, ara masay gadalan? correct. Bay galapaw sa dalan? Ati, kung dari ka na, sa may sulod, yun lang sa market, gidogin allow na din sila, ako na, Okay. kay tiway na dumi-dumi ka na ba, higit ba lang ang mga di pa flying na jeep, di ka ba? Kay wala na di ginapasudlan sang jeep ang Libertad Public Market, except sa may ruta nga handuman ng Libertad, ng Oo. ilang terminal, dari sa nga tubang sang Coquin. Amo na lang di galabay nga public utility vehicle. Okay. So, kunapon na, ginaalaw sila nga mag-plastar sa may dalan area. Pero basta gani pagpataklas size, usually himos na kamo dapat. Okay. And then pagka balik naman pagkapon, man masunod yan, law daw na mga plastar. So, muna siyempo nila makabawi-ibawi, kahit di kung magsulod, kagin man abi sa may merkado, gisulod bala, kadulom, ka mo sini oras, abi, hindi magiguro na aming ventilation digto. Oo. So, iban rin nagigibligay, daw, ginagaw, man lang maubos ang ila, Gani. tapos sa mga baligya, mga ka-aksyon, no? Oo. May naka-on standby man nga taga City Legal Office kay kung magpinasaway sila din siya. Isala sila kapangaplak ng pabalik sulod to. Ongoing pamandaan ang pagpintura o kung pamintabi no, sa building dari man sa may limited public market mga ka-aksyon. So, paano na ang pinakasitwasyon dari sa palibot sang syudad, siniman nga po mga ka-aksyon. So, itong tanan nga mga ka-aksyon, basta mo sining panyempo kung mo sining panahon na naging manhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagamalan, isa lang aton ginendorso sa inyo mga kinom, sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon, isa naman kaprodukto ang nag-agi sa pagpanalaw sa usais. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Aksyon John Diaz. Live report sa Patrol 2 back-to-back. Kay Aksyon ninyo Bugina. At ito, hindi man gutok ang Bacolod. Although nga may mga dalan nga siling naton na may pagdamo sa salakyan, pero ti normal kag siling naton manageable. Especialmente sa aton nga mga traffic enforcers nga naka-duty pa kag padayon pa nga nagabantay sa pinanaton diri ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Pagi sa control kag supervision sa ngakon amigo, kumpare, maduga na ba kita na iba? Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse. Sir, may ngapon sa imo. Kumusta ka na, sir? Duga na kami kita na ni Colonel Asibotse, no? Balikan na lang karon sa aksyon dyan sa iratipon man nga mga balita gikan sa Kapitolyo, Probinsya. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:24 na. Pagbalik naton, dugang ang mga aksyon balita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may 34. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ato sa pagpapalagad Action Radio Philippines Standard Time na 5:35. This time, i-check na naman report na gikan sa ato sa nga Patrol Unit Reporters. Una ang report ni Action Art Hupon gikan sa New Government Center. Ining balita nga pila ka mga sektor sa syudad sa Bacolod ang mangin beneficiaryo sang libre nga face shield suno kay City Administrator M. Ang. Yun ni kay libre. Hindi ka na magbakal.
mga pigado, ti siyempre, na mahala niya sa facial. Pero ti, para sa kay action art ay hupon. Why niya pamagado mo? So, pila pa niya facial ng baklo niya niya, punaw. No? Yari sa action art ay hupon. Line number 3 sa report. Action art may hapon. Wala sang makaigo nga facial. Gotok sila niya, grabing pag-apok sa ibong bakul ba? Sila sa parang baligyan, sila niya, sir, why siya Igo? maka sa ibong igo? Oo. Ginatagan niya lang ko siya, half na lang, hasta na lang sa ilong mo. Okay na na. Di ko ni kaso, dakpon ko rin taba yung linggo, at mabalang ko nga, why baligyan, paning. Muna. Anyway, action na rin ang balita parte sa facial. Sunod din kay City Administrator, kay Chief, ako na Executive Director sa City gintukod nga Emergency Operations Center sa Bacolod. Actually, ang in-charge ni nga nagabulig is ara sa DRRMO mo kag kung marumduman mo, ang una din again hatagan ni Mayor Bing Leonadia sang face shield. Mismo ang mga nag-operate na mga traffic enforcers diri sa Bacolod kay gusto sang alkalde sunod kay City Administrator M. Ang nga mismo maging serving nga ehemplo sa publiko ining mga traffic enforcers no kay kabudlay aksyonerik nga magpangnakop ka sa publiko nga ikaw mismo yaway ka nagasuksok kag nagasunod sa facial ordinance sa ginapatuman sa sunod sa Bacolod. Pero tuod na mga traffic enforcer ni nabudlayan man kung sila na paggustuhan mo. Ay, ara kay musto nga dalan porte na kung ginawa nga dalan kundi wala ang imong ginawa. Oo. Ang epekto sila nagaburo ng facial kung ang imo antipara mo. Gani man ti init pa kadaan kayo ko tagiti pa. Di galing may mo kay may ordinansa. Gani no. Mayo gani pa sila guro kung masuksok kay helmet mo. Usto na. Oh, Ang helmet. helmet pala kay ang helmet ko hindi niya daldali bisa nung ginawa kay may iban may mga lusok niya tricidalom lang na open siya nung ang baba mo. Ano hindi gid masyadong dito ka balik pa ibabaw ang imo ginawa. Gani. Now, ang manatabo diri sa loya kay City Administrator M. Ang natin magluwas sa mga traffic enforcers ang vendors daw kahapon ang ilas schedule last Sunday. Dason ang mga transport organization pero hindi magit halos tanan. Kay ining mga facial gin-donate pa lang sa city katindugangan lang sa city government. Yes. Para mai-provide sa publiko pero at least mayo actually kay kung ikaw karon ang sa kunang ambal mo nga kontigado, giti, kano sa Luzon nga ni kapakalasin sa balay nila, unahon din pang facial. Kaya mo nang isagit ka problema nga ang city mismo nag-provide man ka nag-ideya parte sa sining facial. Ariyo, report yun lang na parayag ni City Administrator Emang. Sinasubong isa atong DRRMO, no? Pero, tapos-hatan, ipapagay ng mga sectors man. Ang parte bala sa nagapadayon ng surveillance test, okay. Kay actually purpose ko pagtawag siya parte surveillance test, ginahulat niya pa Eric ang listahan din, no? Kung sila ni Sir Definita, kasi isa action pa rin, dahil karoon na, makakatan man siya sa mga development siya. Kung sila ang total nga number sa mga individual, naging paidalom sa surveillance test sa first day until November 30, ining activity. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-action nyo, Action Art by Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action Art tayo po na kasugpon sang development kag mga balita gikan sa Bacolod New Government Center. Bantay na karon sa Action Firing Line ni Action Art ni Action Brian Morden. Mangin serving ang modelo ang atong nga mga traffic enforcer nara sa dalanong nga sila mismo magsoksok man sang face shield. Hindi ka doon ka sa riwaol, no? Kaya katuway ka may mo ordinansya kontra man sa imo sining kawalingon katuway ka may mo itakod mo gid kay soksok mo gid. Di pa sa tuod lang budlay para sa traffic enforcer mo. Muna nga kung kasi ka tag-iti ang init. Di naka-face shield ka pa, tapos naka-face mask ka pa. Anong gwa mo naman? Budlay, ang imo na kapos nga. Kurte man kainit mo.
Hindi na dali-dali magagawa ang hangin sa ilong mo kay may facial ka na, may face mask ka pa mong. Gusto na, iban medyo mabulubulayan ang sa pag ginawa. Galihan mo na si Lingko, again, iway may mo kay ordinansa. Hindi dapat gisundon. Bisan kontra sa imo kagalingon. Di ba nunoy manggubat? O, sinunoy manggubat, o? Taxi driver sang Robilio Taxi, karamati sinunoy manggubat. Ang tawag taniya, no? Kay siling ni Mayor Bing, dapat ang mga traffic enforcer nga sa dalan mangin serving ang modelo kag ihimplo sa sining ordinansa na pagsoksok sang face mask plus face shield. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:42. Alin sa report ni Action Art tayo pon balikan ta si Action John Diaz. Iniya balita naman sa Kapitolyo Provincial in take over aray ni Action John ang teritoryo ni Loverboy Action Marlon Hinevea. Birthday subong sang bata ni Loverboy Action Marlon. Mayong hapon dira kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice Gov gisa ni kung ay manang importante kung sa sako ga-monitor gisa sa ato, no? Balikan sa Action John Diaz, masobra 1,500 ka mga migratory sugar workers. Halin sa isla sa Panay, ang ginalauban mag-abot sa probinsya sa Negros Occidental sa masunod nga bulan. Angot paniguro sa kwan sa milling season kasi subong karga tapasi, no? Aris Action John Diaz. Line number 1 sa report. John, please come in. Sur kagabahin sa probinsya sa Negros Occidental, bisan pa sa Norte Action Erica, nagapadayon sa gyapon ang galing o kung naman nabing milling season. Rason kung nga, nagapati rin probinsya sa Negros Occidental nga kinanglalan sa gyapon sa pipila ka mga migratory sugar workers naman sa probinsya sa Negros Occidental nga magabulig abi no sa pagtapas kag kargasang tubo aksyon nga Eric. Kag ginalauman diri sa nga probinsya nga may pa mag-aabot ka mga dugang nga mga migratory sugar workers o kung sugarcane workers o kung mas kilala sa tawag nga sakadas. Yes. Sila ang kalabanan gikan naman sa isla sang Panay, particularmente nagikan Aklan, Capiz kag Antique Action Eric. Kay manti padayon pa sa gyapon ang pag-abot nila diri sa probinsya agod nga magtrabaho of course sining bulan o kung sining milling season. Sa pinakauling nga datos nga aton nga nakuha gikan kay Dr. Gerald Calian sa Provincial Disaster Management Program Division, imayara na sa 3,110 ka mga migratory workers ang nag-alabot dari aksyon na Eric sa probinsya. Ini sila ang gin-deploy o kung gindala sa naglain-lain nga mga hasyenda kag mga dalagko balaw ko malapad nga mga katubuhan. Kaya na lamang sa Banos ng Isabela, Sudad sang Kabangkalan, Silay, Talisay, kag ibang pagid nga mga lugar nga lagpad aksyon Eric no ang mga katubuhan. Yes. So di kay Elian galaong pagid sila nga masobra pa mga 1,500 ka mga migratory sugarcane workers kay ang ila diri estimate gani mga 5,000 gid mong ang mag-aabot diri sa Negros Occidental. Actually kahapon may nag-abot mga 40 ni sila kabilog. Gikan naman ni sila sa probinsya sang Aklan. Kag nagsunod din sila sa protocol kay base sa protocol nga ginapatuman sa gobyerno, ang himuon mo dapat is pag-abot mo diri abi sa may probinsya, particularmente sa Puerto pa lang, pahidalom kamo gilayon sa RT-PCR test o kung naman mas kilala sa tawag na swab test. Action Eric, inabikang tanan sa gyapon sa COVID-19. Kaya stricto gyapon nga ginapatuman sa probinsya sa Negros Occidental ang mga safety health protocol. Una dapat mag-undergo ang tanan diri nga nagabalik sa Negros sang RT-PCR test. Ang matabo sinadira abot sa lingon kung wala pang resulta sa ilang test, ini mga migratory sugarcane workers kung sakada ang hindi pa allowed nga makakadto sa mga tubuhan kag magtrabaho. Kinahanglan na nilang walaton ang resulta antes sila nga magkadto dikto kag mag-umpisa na o kung magsugod na sa pag-obra. According diri kay Kailian, may aragid man sa mga nagapositibo sa COVID-19. Kaya ang una dikto nga batch sa mga sakadas nga nagabot diri, actually may 13 tanan ka mga nagpositibo sa COVID-19. Ang gini mo diri according kay Kailian, gin-extract ni sila ya hindi pwede nga hindi sila
isolate kung dalon sa quarantine facility kay tiamo ng protocol. So ato sila gindala sa Kamangkalan una sa nag-positive na tigin transfer gid sila sa quarantine facility Action Eric. And then eventually nag-negatibo na sila sa COVID-19 after the repeat test kung natapos nila ang ilang 14-day quarantine process, and then nagbalik na sila Action Eric sa ilang lugar kung sa diin gid sila abi ga-assign. And dito nagpangalagat sa kung nagatrabaho sige na. Subong do wala pagit sila sa total record kung pila na bala ang maya nakabalik na sila lugar o kung wala pa. Pero according diri kay Elian, padayon ang pag-inabot kag naga-coordinate man sila diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Yari si Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Gerhard Kelian. Yes, ang aton subong status for our migratory sugarcane workers no na arrivals diri sa Negros Occidental as of this November 24 no 3,000 meron na kita 3,110 no nga mga migratory workers, and we are projecting nung atong ginapaabot will be at least mga 5,000 ini, so we're expecting mga 1,500 plus na lang ang mga migratory workers no. And this is for the milling season, ang pagtapas nila sang tubo sa mga asyendas for our sugarcane industry, no? Okay. And after the milling season, no, we will be also scheduling their sa pagbalik naman nila, no, sa sa Antique, sa Aklan, no, and parts of Western Visayas. Doc, so far di ni sila nga mga lugar diri sa Negros. So they are distributed no sa mga asyendas no, Isabela, may ara kita sa Kabantalan, may ara kita sa Silay, may ara kita sa Talisay. Kung diin ang mga dagko nga sentral no, most of them na makita ta na sila because Actually, kabatian si Dr. Gerhard Kelian, ang tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division ng PDMPD sa Negros Occidental. Doon nagikan Kapitolyo Provincial kay sa Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa utara sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, dalagid no. Salamat kay Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, bantayan ta na kay kapaniguro man ang atong probinsya nga kutob sa mga mag-aalabot nga mga sakada alis panay sa Capiz, sa Aklan, Antique. Pinapasiguro lang nga way man bladala COVID-19. Ito mo itong report action dyan nga sang nagligad nga mga binulan may nagalabot, may nagpositibo. After 14 days kaging quarantine sila, ang resulta nagnegatibo, so balik sila sa trabaho nila. So muna nga ang aton nga mga sakadas, although nga tayo na trabaho, karga, tapas mo lang ni 40 mo ni mga budlay lang ni. So doon sa karga, tapas ya, ang makasustainer mga taga-panay mo. Matapson mo to buwa. Taga-panggabot lang tanong mo. Tikdasin. Kaya mo na nga, again, ang atong nga probinsya, kapaniguro lang nga, wais ang mga sakada from Panay nga nagakeri sang virus nga COVID-19. That's why nga ginapaydalo mini sila sa mga testing, no, para nga make sure nga bisa magtrabaho sila diri, at least why sila sang virus nga ginadala. Ayos! May hapon dira kay Madam Ebony Botser dira sa Germany, so kikini sa Action Radio Bacolod. Amo man sa kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion sang La Carlota City. Advance Merry Christmas na da. Kay Mama Beth Silao dira sa Binalbagan, makamusta ka da? Manang Beke Silao kay Jan Silao, kumparing Albert Adlanto to John Berg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kumparing J.K. Jod, Ihado Aljan, kay Nene lang. Mga pampoys dira sa may shell sa Binalbagan, why na da punaw, kapamatil na permi Action Radio. Mga empleyado, security guard, sa Kedan kag sa accounting department sa Bisco Minarbagan, ga-monitor man sa aton. Sabi na gid si Miss Nora Di Mabildo kag si Mr. Levy Frias. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:50 na. Dugangan ta ato ni Action Balita. Pagkatapos lang sa sunod importante, dugang nga mga pahibalo.
ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon.
Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng So, Radio Philippines Standard Time, las 5:59. Ining na Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Karami para tsada karangkatan chimpo ko lang alang nawa. Ang inyo sining nga palatuntunan action report afternoon edition. Sabado nga presentation magatakop ini temporaryo balik ini sa Lunes. Opo diri sa aton sining nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action John Diaz back to back action ninyo Bugina. Opo man kay action Artay Hopon kag action Oliver Pason, ang sa technical partner sa Studio A. Upod kay Sir Elray Tutilo sa ito sa IT expert sa News Center. Action Dale Salazar. Ito sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Silat Sang Bago. Si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinabaya. Talos na ko dito temporaryo, Action Eric Magbanwa. Kita na kita karoon alas 9:30. Tub-tub alas 11, Action Night Patrol Program. Madamong salamat sa inyo sila pamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio.
Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.